Mama, itahog ka raw. Itahog ka. Okay, ma. Itahog ka raw. Okay. Amang dasa! Mapahakit! Muna ko pwede sila parang. Oh. Hindi ka tiyaw sa iisilang. Nung gabi, ibagas tama mo. Kung patakatay, alam mo kami. Anak ko mo ito, Bin. Anak ko mo ito, Bin. Abugo sao? Apagasan! Nagtalo pa ang langit. Gano'n mo rin ang ingilian? Okay, ma. Di ka masapultan, wow! Bantu, bantu. Di ka masapultan, wow! Ikaw yung laki. Alam ko. Anak ko mo, sabi. Eh, natarlek ka mo. Ay, magkoko din. Okay, aku bantu lah. Bang. Go.